Hi guys! So dahil marami nagtanong at gustong malaman kung paano i-print out ang digital vaccination certificate through 7-Eleven, ngayon papunta tayo sa 7-Eleven at ituturo ko sa inyo kung paano ito i-print out. So first, syempre hanapin natin ang Ibon machine or ang kiosk machine dito sa 7-Eleven. Tara! Click nyo yung blue. And then, ayan, kung colored siya, click mo lang yun. Ayan, click. Ayan, hintayin nyo lang lumabas sa machine. Yan na yung certificate nyo.